Usapang buntis nga muna tayo ngayon, guys. Nagkasakit na ba kayo ang Diyosawa nyo habang buntis? Yung tipong nagda-dry cup pa. Sabi kasi ng Diyosawa ko, ang hirap daw sa tiyan habang ubo ng dry. Kaya nagwo-worry talaga siya para kay baby. Kaya naman nagpa-check up agad kami. Kaya lang niresetahan siya ni Doc ng antibiotic. Hanggat maaari sana hindi namin prefer yung gamot para mas safe si baby. Lalo na antibiotic pa yung nireseta. Pero alam naman namin pwede yun sa buntis dahil doktor naman ang nagsabi. Yun nga lang, para sa amin mas safe talaga kung hindi inom ng ganun. Kayo din ba? Kaya naman ito, nagtatry kami ng ibang alternative ways. So ito nga ngayon, pinagluluto ko siya ng tinola at kung makikita nyo, dinamihan ko yung luya. Para imbis uminom siya ng salabat, ito na lang higupin niyang sabaw. Para at least kahit papano hindi ganong katapang. Double purpose na rin. Ulam na siya, masarap higupin. At the same time, mas maganda rin siya sa lalamunan dahil may luya. So tara, luto muna tayo. Ayan nga, inuna ko yung luya. Then, syempre, sunod na yung bawang, gisa-gisa lang, then sibuyas. After magisa, caramelize ng konti, lagay na natin yung manok at gigisahin din natin to. Yan, halo lang ng halo hanggang sa mag-brown siya ng konti. After natin magisa, halu-haluin at mag-brown both side, ilalagyan naman natin ito ng patis. Yan, syempre para kumapit yung lasa sa manok. Kaya gigisahin din natin siya sa patis. At pasegue muna ako, guys. Meron na ba kayo nito? Ganyang lalagyan ng tubig? Na laging magpapaalala sa'yo na uminom ka ng tubig. Dahil sa sobrang init nga ngayon, talaga namang sobrang importante ng tubig. At para ma-make sure na rin natin na nakakainom tayo ng tubig ng 8 glass a day. Andyan lang yan sa yellow basket, guys, kung gusto nyo rin magkaroon nito. So, after na nga natin mabigyan ng pampalasa ang manok, lagay naman natin ang ating sayote bago natin lagyan ng water. So, nasa sa inyo na yan kung anong prepare nyo, sayote ba o papaya. At ayan, takpan na at hintayin nating lumambot ang sayote. Syempre, para mas healthy kay buntis, malunggay ang ginamit ko dito imbis na dahon ng sili. At ganito rin ba kayo magtanggal ng dahon ng malunggay? Yan, ni-slide nyo lang, gentle nyo lang siya hihilahin para hindi sumama yung tangkay. And napakadali lang niya, guys, easy lang. Makukuha mo na yung mga dahon ng malunggay. Kaya naman kung iniisa-isa mo pa ang malunggay, tignan mo na ang tricks na to. Dahil sharing is caring. So ayan, feeling ko marami-rami na yung malunggay na nakuha ko. Kaya naman hindi ko na siya uubusin. Dahil konti lang naman din yung niluto kong manok para sa tinola. And syempre, after a minute, lagyan naman natin siya ng chicken cubes para naman mas malinamnam ang ating lulutuin. Then after nun, syempre, check na natin yung gulay natin, yung sayote kung malambot na. At yan, malambot na nga, nahati na agad siya. At nandito na tayo sa part ng taste test, syempre. Yan, adjust nyo lang yung preference yung lasa, ano bang gusto nyo, kung gusto nyo maalat-alat pa, pero sa akin, okay na yung luto ko. At lagi kong pinagbabasihan, lalo na pag sabaw, is yung masarap higupin, na hindi makakaapekto kapag nilagay mo na rin siya sa kanin, guys. Ganon din ba kayo? Kasi minsan, di ba, okay na sa atin yung lasa ng sabaw, pero pag nilagay sa kanin, ang tabang pala. Kaya naman ang prepare ko, kahit ilagay siya sa kanin, malasa pa rin. Kaya yan, luto na siya, guys. Op! Segue ulit tayo. Tandaan nyo, nasa yellow basket lang yan. Bili na rin kayo, guys, para siguradong nakaka 8 glasses of water kayo a day. At papatikim ko na kay buntis yung luto ko. Sana okay sa kanya. Parang hindi totoo yung ngiti nyo, guys. Hayaan nyo na, kain na tayo hanggang sa susunod direksyon.